bayan sa mundo ng social media, nagsasalubong ang iba't ibang henerasyon, bata, matanda, celebrity ka man o hindi, basta't may dating ang content, tiyak na trending ka sa mga netizens. Hala, ba't ganyan? Yan ba yung news natin? Oo nga, kuya. Parang ang pangit niya. Di ba ang ganda niya sa profile niya dun sa Gmeet? Welcome sa bahay ni Mami. Grooving-groovy at likas na makulit ang 69 na taong gulang na si Ginang Angelita Vicente, o mas kilala sa kanyang screen name na Mommy Gangster ng General Trias Cavite. Lakas makabida sa pelikula ng screen name. Ano po? Pagsasahod, 70% sa'yo, 30 lang sa akin. Mahigit isang taon pa lamang na namamayagpag sa digital space. Mas stretching mo muna. Pero natural na natural sa harap ng screen ang Ginang na isang content creator. Ano yan? Ayoko ng mga scripted. Basta sasabihin lang ng anak, Mami, ito lang ha, o bahala ka na. Alam na, pag si Mami tinapatan ng camera, diretso bunganga, diretso takbo ng utak ni Mami. Ganun lang naman kami. Kung ano maisip, oh Mami, content tayo, ganito ha, prank tayo Mami, ganyan, ganyan. Titirisin ko. Mami mo nga. Noong kasagsagan ng pandemya, saka lamang nahiligan ni Ginang Angelita na subukan na mag-vlog. 2021, nung pandemic na, saka ako pinatulan yung anak ko. Para ayoko ng TV, cellphone, nood lang, ganun. Para may magawa naman ako sa buhay ko bukod doon sa pag-ano sa mga bata. Sumama na ako sa pag-vlog kay Bon. Walang iba. Ang anak na si Bon ang nanghikayat sa ina na samahan siya sa kanyang mga content. Ay, oo, yan, bato. Ayan, ganyan ugali niyan. Ay, sorry. Oh, hello. 2015, nag-vlog na ako. Tapos walang nangyayari. Nagkakaroon ako ng mga taas na views, pero hindi siya consistent. Tapos, ini-invite ko na si Mommy G. Sabi ko, Mi, alam mo, labas natin yung kulit natin bilang mag-ina. Ay, hindi! Wala namang pera dyan. Nakakonvince ko siya. One day, ewan ko, siguro tinamaan ng sapak sa utak. Ayun. May bumulong na kaibigan niya sa tenga niya. Sumali ka na. Parang ganun. Doon na po nag-start yung Mommy Gangster. Ang nooy pahalahalaman at pagluluto-luto lamang biglang nasabak sa kulitan at pagpapasaya sa mga netizen. 2021, the star is born. Diba? Star ako eh. O, sidekick na lang kita ngayon. Oo, Mommy Gangster and Son. Sidekick ka lang. Sidekick? Oh, yes. Sidekick lang po ako. Mga kabato, good morning po sa inyong lahat. Si Bon ang punong abala sa pag-iisip ng magiging content nilang mag-ina. At ipinakita nila sa amin kung paano ito ginagawa. Una, bibriefing ko lahat ng team namin, lahat ng mga nasa paligid na nakakasama namin sa vlog. Nasabihin ko kung paano tatakbo yung storyline. Para lahat kami, alam namin, pag nag-rolling na kami, alam na namin yung mga role namin. Isip ko yun, di ba meron yung mag-inaganyan sa, ano tawag doon? Pass! Tapos yun, ganun lang tumatakbo yung storya namin. Wala kaming binabasang script. Tapos kapag ka sa isang araw, minsan nakakadalawa kaming vlog. Tatlo. Tatlong palit din ang damit. Na? Oo, yun. Sinabi na ni Mami. Ha? Marites? Maayaw na ako eh. 6 months na akong nagbablog. 7? Hindi, ano yan? Tagal-tagal. At ang 7, kumita na. May bayad dyan. Ako pa tumanggap na monetize na daw kami. Hindi ko alam yun eh. Okay. Dahil sa makulit na tandem na mag-ina, dumami ang followers sa kanilang social media accounts. Hanggang sa magbunga ang kanilang pagsisikap sa mundo ng vlogging. Kinuha ko yung bunsong lalaki, sabi ko, halika rito, editor. Tapos yung kapatid kong babae, props manager. Hanggang sa unti-unti, nakumpleto po yung buong pamilya namin. Kaya tinawag namin Team Batok. Lahat, kami-kami na magkakatrabaho. Walang bossing, pantay-pantay. Tapos kumikita pa lahat. Kaya gano'n na lamang ang tuwa ni Ginang Angelita na nakikilala na siya ng mas maraming tao ngayon. Sobrang blessed ako sa buong buhay ko. Isipin mo itong edad ko. minamahal ng media. Diba? Mahal ako ng mga tao. Buong mundo na. Marami kaming followers. Pinaghirapan namin to. What's up, mga kabatok? 500K na si Mommy Gin! Wow! Bago tayo mag-vlog, may papakita muna ako sa'yo. Ano? Game ka na ba? Game! Hi, Mommy Gangster! Maraming salamat po sa lagi sa akin, sa pag-support mo sa akin. Sana lagi kang healthy, lagi kang happy, at pag may pagkakataon, panoorin mo ako para humaki ka lagi. Okay, God bless you, Mommy Gangster! Ay! Paano mo nagawa yun? Pati ako naiiyak. Huwag ka na umiyak ka! Ay, ba't nakahuya? Ba't mo inaano yung sikay? Diyan ba yung remote? Wala ka! Tumayo ka nga! Tumayo ka nga! Sige na! Sabi na wala! Kayo mo! Yan! Nabili, Aling Janet! Aling Janet, pabili! Oh, mga batang 90s! Siguradong maalaala nyo ito! Lakas namang maka-throwback na mga content ni Spencer Serapika, ang 19 na taong gulang na content creator mula Ilocosur. Ang team ko po is childhood memories. Yun, yung mga batang 90s. Kasi ako nasa gitna po ako ng 90s, saka yung bagong Gen Z ngayon. So mag-costume raid po tayo ngayon. Sariling identity ang bentahe ng isang content creator. Kaya sinisiguro ni Spencer na original ang kanya mga konsepto. Importante na importante po kasi doon po sila makikilala. For example, sina Aling Janet na masungit, parang kailangan nila ng personality para makilala. Ganon din po pag sa TikTok, parang kailangan mo ng kakaibang personality para mag-boom. Hindi tayo gagaya dapat sa iba. Dapat mag-build tayo ng sarili nating identity. So, hi guys, sa katunayan, wala sa hinagap ni Spencer na mapupunta siya sa vlogging. Nung quarantine, na-board lang talaga ako. Tapos sabi, mag-TikTok nga. Uso parang, hindi ako mag-TikTok. Tapos boom, ayan, nag-TikTok ka pala. Nakita ko yung TikTok na parang, masaya naman pala. Anong wala namang mali? Nag-start po ako nag-content. Siyempre, hindi po siya nag-boom kaagad. Mga 100 views lang, ganun. Kahit hindi pumapatok ang kanya mga content noong umpisa, hindi siya nawalan ng pag-asa. Naisip ko, gawa kaya ako ng ganito? Umiyak na ako kasi parang wala masyadong gumagawa. So, umiyak po ako, ayun. Paggising ko, boom! 1 million views, ganun po. Ang laki ng confidence na binigay ng social media sa akin po. Dahil dito, tinutukan ni Spencer ang pagbuo ng mga content na sa tingin niya ay magugustuhan ng netizens. Tingnan mo, ang daming props, ang daming siyempre magpapalit-palit, magme-makeup. Ang mas mahirap po is TikTok talaga. Kasi 3 hours ko siyang ginagawa. Lahat-lahat po, editing, pag-shoot. Hi everyone, this is Bernardo. Sa YouTube naman po, A Day in My Life po. Sino talaga si Spencer sa behind the camera? Na behind the TikTok world. Ngayon is si Philip naman. Say hi, Philip. Pagkadyan. Sa ngayon, umaabot na sa 12.6 million followers at 500 million likes ang account ni Spencer sa TikTok. Sapat na para tanggalin siyang top 1 star nito noong isang taon. Hanggang ngayon po, hindi po ako makapaniwala na ang daming sumusuporta sa akin kasi wala, parang trippings ko lang po talaga gumawa ng TikTok tapos biglang boom! Ang dami mo nang napapasayang tao, ganun. Parang nakaka-overwhelm. Nakakatuwa. Batid ni Spencer na hindi maiwasan ang mga negatibong komento sa bawat video na kanyang ina-upload sa social media. Yung mga ibang comments naman, tinetake ko siya as parang positive. Kailangan ko na nga maggumawa ng panibagong content. Parang yun, ginagawa ko din po siyang inspiration. Totoo po, hindi lahat ng content sa social media ay tinatangkilik ng netizens. Pero ito ang platform na kahit sino pwedeng makilala at sumikat. Award na to, hindi ko to makakalimutan. Kung ano talaga yung gusto mo na gawin, gawin mo na. Believe lang sa sarili, tiwala lang. At para naman kay Ginang Angelita, importante yung kasama ko sa pagbablog, pamilya ko, mga anak ko. Mas lalo kong gagalingan para sa mga anak ko.